Nandito tayo ngayon sa Municipality of Candaba, lalawigan ng Pampanga, dito sa may Barangay Gulap, dito sa may Pampanga. Halika, papasayahin natin ang mga bata. Ito. Mga kababayan ko, nandito tayo ngayon sa Barangay Gulap, dito sa Candaba, Pampanga. Ito, nagsushooting tayo sa ating mga kaibigan. Ang dami nating kaibigan. Okay. Ito. 100. Sino maghawak? Okay, sige, game. Galingan nyo. Isa. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito tayo ngayon sa Barangay Gulap, dito sa Candaba, Pampanga. Ito na yung barangay hall nila. Maganda yung barangay hall nila. Kamusta ang mabuhay ang shoutout mabuhay ang taga Barangay Gulap dito sa Welcome sa iyong vlog. Mabuhay kayong taga Pampanga. Yes, mabuhay na mabuhay. Shoutout sa aking boss, Maylin, sa aking mga kasamahan, sa DSWD, kina Kap, Alsaji, kay Sek, kay Tres na nandyan. Mabuhay tayong lahat. Okay mabuhay ang taga Barangay Gulap, Candaba, Pampanga. Nandito si TV Bisaya sa inyo bumisita. Maraming salamat po, madam. Thank you. Bye. Dinalaw din natin ang kanilang simbahan. At nadaanan natin ang ilog dito sa kanilang barangay. Maya-maya lang ay pupuntahan natin ang basketball court sakay ang tricycle dito sa Gulap, Barangay Gulap. Tara, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa basketball court at mamimigay tayo ng konting sorpresa sa mga kabataang naglalaro doon. At ito na, nakarating na tayo sa kanilang basketball court. Unang pukol pa lang ay swak na agad ang tira ni Kuya. Hiyawan ang lahat. Pangalawang pukol ay buslo na naman. Kalain mong walang ring. Hiyawan na naman ang lahat. Ito na, next ay kinapos si Kuya ng bahagya. Pangatlong tira. Abangan natin kung anong mangyayari. Ito na. Swak na swak ang tira ni Kuya. Nag-ala Stephen Curry pa ito. Sleep o tulog. Pinatulog nito ang mga kalaban. At sinubukan namang bumawi. Binawian ni Kuya. Ito na. Abangan kung swak o sablay. Panis ang lahat. Ito, nag-ala Stephen Curry na naman. Tulog ang lahat. Sablay naman ang pangasusunod na tumira. Live well.
Ito na ang sumunod. Nag-ala Gary David. Pinainit ang kamay. Sinimasimas at sinaplos ang premyo namin. Dahil sigurado na daw siyang swak na swak ito. Ay, sumablay! Napakasayang naman. Ito namang next. Titingnan natin kung sumablay o hindi. Ay, sumablay! Sayang naman. Last one Ay, hindi na po sila nanalo na. Oo nga po. O, saulin na kayo, saulin na kayo. Okay, yabetan mo. Okay. Sali mo na. Ito. Mga kababayan ko, nandito tayo ngayon sa Barangay Gulab, dito sa Candaba, Pampanga. Ito, nagsushooting tayo sa aming mga kaibigan. Ang dami nating kaibigan. Okay. Ito. 100. Saan tayo? Dito? Ay, saan? Sige mo na lang. Ano? Sa gitna. Alin, kahit saan kuya, kahit saan na. Ano ba yun? Basta ito yun. Okay. Game. Anak ko na. Sino maghawak? Ano? Okay, sige, game. Galingan nyo. Isa. Sa likod. Pwede mo pala, sir? Oo naman. Isa lang pala sa Galingan nyo. Ay! Galingan mo. Sayang naman, Ito ba? Ay, wala. Oy, bawal na! Isa pa. Ay. Sayang naman. Talo ka na. Ha? Ikot pa yan. Hindi masushoot yan. What's up, mga kabura? Dapat ganyan yung paa mo, ganyan. Yan. Sige. Try mo. Try mo. Ganyan dapat. Ganyan. Di ba ganyan yan? Ganyan konti. Demo. Di ba? Ay, sayang. Talo na. Ay, mga buwan!